Magandang araw mga ka-Best Buy. So ang generator po nito is Powerhouse 9.5 kVA diesel silent generator. Ito po ay mapapunta kay Sir Arnold Bundang ng Sablayan Occidental Mindoro. So beforehand po natin ipadala ito, chine-check muna natin yung mga settings niya. Kinakabit na rin natin yung mga terminals niya, yung positive and negative ng battery. Since ito po ay malapit lang, kaya nilagyan na rin po natin siya ng oil. So ang oil po nito ay dapat nasa ilalim lang bago matapon. Yan po yung the best na oil level niya, hanggang dyan. Okay? So nilagyan na rin po natin ito ng diesel para matest po natin at may start na rin. So ang diesel po dapat ay ganito, halos walang, ang filter niya po dapat ay halos walang bubbles. Konting-konti lang para smooth na smooth yung takbo niya. So ito po yung kanyang electric start, ang kanyang knob. Start natin siya using electric start. Taas po natin ang breaker. 225, 62 Hz, 4 minutes working. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa Best Buy Mindoro at mag-ingat po tayo palagi. Mang Lens. Ayaw na Mang Lens.